Mga nakakaaliw na video na nag-viral at mga kwento ng inspirasyon at determinasyon sa taong 2022, muling balikan sa report ni Paul Hernandez. Kinaaliwan at hinangaan natin sila sa kanilang mga nakatutuwa at kahangahangang kwento nitong nagdaang taon. Silang mga internet sensation at mga mukha ng determinasyon at inspirasyon. Talagang certified trending. Una riyan ang viral video ng pasabit o regalo sa 21 pares na ninong at ninang sa kasal ni Marisol at Clay Eric. Higit 3 milyon ang views ng videong ito sa social media. Ang back-to-school fever ngayong taon, may kaba at excitement. Kinagiliwan ng estudyanteng si Elise na ayaw pang umuwi sa bahay nila pagkatapos ng klase. Wala pa raw kasi siyang star na nakukuha mula kay teacher. Ang isang teacher na to the rescue sa nakababatang kapatid, kinatuwaan din matapos niyang gumawa ng life-size na birth certificate para ipagtanggol ang basketball player niyang utol. Marami ang namangha at natakam sa mala-espadang banana cue ni Nanay Vanji. Ang banana on stick niya kinagat ng marami. Napapalakpak naman tayo sa shooting skills ng MVP ng Calamba City, Laguna. Ang 64 anyos sa si Lola Flor, pinahanga ang marami sa social media. Kayang-kayang makipagbakbakan sa basketball court. Ang instant milyonaryo na bagong kasal na ito, hindi ba't napasana all din kayo? Halos 2 milyong piso ang nakuha nilang sabog o cash gift sa kasal nila. Patunay naman ang ilang kababayan na may mararating lahat ng pagsisikap. Top 5 ang Batanggenyang si Lady Joyce sa inilabas na resulta ng Architecture Licensure Exam. 81.50 ang rating niya sa boards. Hawak ang pangarap sa buhay, sinikap ng 38 anyos sa simutya na malagpasan ng mga baku-bakong daan tungo sa tagumpay. Dahil sa determinasyon at sipag, ang dating namamasukan may sarili ng negosyo. Pinabilib din tayo ng 29 anyos sa si Ramil na sa kabila ng kapansanan ay patuloy na humahakbang sa buhay. Nagsusumika para sa pangarap na makapagtapos ng pag-aaral. Ang GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog patuloy na maghahatid ng iba't ibang kwento na may hatid na tuwa, aral at inspirasyon sa mga susunod pang taon. Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.